Pinaka ni isahan ra pinaka almay na LVE. Kemudian na yung may na anda ko VVE. Na yung may kunin ni rata may walang. Kaya ni sa pus agi wan na ni upus na kuni live na singin maaka. Wanu ni kuni sana nanamak may ginya. Do nga nasasanga ki usasanga igina na bubali. Sa wanu ni una nomni vi okon. Kaya ni sa pus agi ni na namba ni empesa. Wana namba ni bangke BSP tabanu ni ni na antong doling umigin ani bibuki may na lomo ni bubali lomo ni sasanga sa iyo okay ba madal IKO o ndabi ngoy manuel wen lang ang kasim tubig iyo ngoy sa kiu sa dola ngoy yata ara lig gitaris ngo pinwa ko ka ano na pamadal ani go vele masalse sa klabe na ka viso bigo ni nakligi uwa na ka ubi bini ngagoy sasang iungan ni kami balik na buwali. Nirili may wari yun na ya wali-wili ba iwoy. May uwan na mic na mixa na speaker. Kaya siya sasanga iwoy. Ang kita ang anggoy no kalel na sinindring